Si Bito at ang mga bituin sa langit. Sa isang liblib na lugar sa lalawigan ng Bulacau, nakatira doon ang isang ina na masakitin na may anak na nagngangalang Bito. Masunurin at mabait na bata si Bito, ngunit sa kada sunod niya ng utos ay may reklamo ito. Isang araw, habang nag-iigib ng tubig si Bito, ay may narinig siyang usapan. May balon daw sa gubat na tumutupad ng hiling. Talaga? Ang rinig ko'y kumakain yun ng tao. Lumigaya ang mukha ni Bito nang marinig ang usap-usapan tungkol sa balon. Ngunit nawala ang ligayang iyon nang tawagin siya ng kanyang ina. Bito, pakikuha ako ng baso at lagyan mo ng tubig. Utos na naman. Araw-araw na lang may utos. Pumasok si Bito sa bahay at pinainom ng tubig ang ina. Matapos painumin, ay may inutos na naman ang ina ni Bito. Sinunod ng bata iyon at may reklamo rin ito. Habang naglalakad, ay napansin ng bata ang daan patungo sa balon na pinag-uusapan. Wala naman sigurong mawawala kung susubukan. Tinahak ni Bito ang daan patungo sa balon. Sa di kalayuan ay may nakita ang bata na lumang balon at agad niyang pinuntahan iyon. Dahil uhaw ang bata, ay napainom ito sa tubig ng balon. Sa di malamang dahilan, ay nakaramdam ng antok ang bata at nakaidlip. Pagising niya ay gabi na. Bata, nakaidlip ka. Namulat ang mga mata ni Bito at sumigaw. Nagsasalita nga! Ang hiling ko'y pagalin mo ang nanay ko. Tutupad ko iyon. Ngunit may misyon at kondisyon ako. Kailangan mong makatanggap ng 3 salamat sa isang araw. Pagkatapos nun, bumalik ka rito at ibibigay ko ang aking kondisyon. Walang pagdadalawang isip na pumayag si Bito. Kinaumagahan ay inutusan ulit si Bito ng kanyang ina. May reklamo ulit ang bata at narinig na iyon ng kanyang ina. Bito, anak, alam ko nakakapagod, ngunit palagi mo itong tandaan. Lahat ng tiyaga ay may nilaga. Ang mga salita ng ina ay mas lalong ikinainis ni Bito. Kaya, lumabas na lang si Bito at pumunta na sa palengke. Dahil sa inis niya, ay napatid niya ang batong nasa paahan niya at tumama ito sa isang aso. Ang aso ay parang ilang araw nang walang kain. Kaya, hinati ni Bito ang dala niyang baon at pinakain sa aso. Salamat, bata. Ang aso ay biglang nagpalit anyo at naging bituin. Pagkatapos nun, ay unti-unti na itong naglaho patungo sa langit. Nakita ni Bito sa may kalye ang isang matanda na dala-dala ang isang mabigat na kahon. Nilapitan ito ni Bito at inalukan ng tulong. Tay, tulungan na po kita. Mabuti kang bata ka. Salamat. Katulad ng aso ay nagpalit anyo bilang bituin ang matanda at biglang naglaho patungo sa langit. Pagkatapos ng mahabang araw, ay nagpasyang umuwi si Bito sa bahay nila. Napansin ni Bito na umiyak ang kanyang ina. Nilapitan ito ni Bito at tinanong. Inay, ba't ka umiiyak? Akala ko hindi ka na mababalik. Salamat, anak. Salamat. Niyakap ng ina si Bito. Matagal na niyang hindi ito nayayakap simula nung nagkasakit siya. Inay, may pupuntahan lang ako. Lumabas ulit si Bito at pumunta sa mahiwagang balon. Binabati kita, Bito. Ngayon, ang kondisyon ko ay... Napaisip muna ang balon bago nagsalita. Gagaling ang inay mo, ngunit makakalimutan ka nito. Wala na ito matras. Paalam, bata. Nagulat si Bito sa kondisyon ng balon, ngunit nagliwanag na ang buong paligid at pagmulat ng kanyang mga mata ay nasa bahay na siya. Sino kang bata ka? Bakit ka nandito? Inay, ako ito, si Bito.
Gumaling at malusog na ang kanyang ina. Nagpaliwanag ang bata sa ina, ngunit ang sabi lang nito ay wala siyang anak. Nalungkot si Vito sa sagot ng ina. Ang kanyang nais ay gumaling ang ina upang hindi na siya gagawa ng mga gawaing bahay. Hindi niya inakalang makakalimutan pala siya ng ina. Bito? Bito! Minulat ni Vito ang mga mata niya. Doon niya nakita ang ina niya na malusog at puno ng pag-alala ang mukha. Panaginip lang pala ang nangyari at hindi pa siya nakakabalik sa balon. Napaiyak sa pag-alala ang ina at niyakap ulit ang anak. Ba, akala ko lumipad ang sakit ko sa'yo, Bito. Ano ba? Nagpaalam ang bata sa ina na may pupuntahan lang sa labas. Tumakbo si Vito patungo sa balon. Binabati kita, Bito. Ngayon, ang kondisyon ko ay alagaan mo ang iyong ina sa habang buhay. Irespeto mo siya at huwag na huwag mo siyang hahayaang umiyak. Buong pusong sumang-ayon ang bata at nagpasalamat sa balon. Matagal ko nang inaalagaan ang ina ko. Salamat, may wagang balon. Pagkatapos nun ay bumalik na ang bata sa bahay nila at doon niya nadatnan ang ina niya na nagluluto ng paborito niyang minudo. Niyakap ni Vito ang ina mula sa likuran. Doon niya rin napansin na ang mga bituin sa langit ay mas lalong kumikinang-kinang na tila ba sinasabihan siya na mahalin ng lubos ang kanyang ina.